May mga bagay at pangyayari sa mundo ang nabalot ng hiwaga at walang hanggang katanungan kung ito ba ay totoo o hindi. Maniniwala lamang ang iba kapag ito ay nasaksihan ng kanilang mga mata, katulad ko noon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Lope. At ito po ang aking karanasan na hindi ko makakalimutan. Hindi na lang ako magtutukoy pa ng mga eksaktong pangalan ng lugar. Pati po mga tauhan sa aking kwento ay aking pinalitan upang itago ang tunay kong pagkakakilanlan. Para sa kapakanan din ng mga taong may kaugnayan sa aking kwento. 1980 na makilala ko si Renato. Gwardiya po siya noon sa pinapasukan kong pabrika ng sikat na produktong inuming dilata na gawa sa pinya at mangga. Naging mabuti kaming magkaibigan na nauwi sa magandang pagtitinginan. Dahil nasa edad na rin ako noon, ay hindi na ako nagdalawang isip na tanggapin ang alok niyang kasal kahit sa huwes lang. Total ay wala na rin kaming mga magulang noon. At ang nag-iisa kong kapatid na si Ate Lucy ay may sarili ng pamilya. Matapos ang aming kasal ay umalis ako sa poder ng Ate Lucy at sumama na kay Renato. Pansamantala kaming tumira sa kanyang inuupahang maliit na entreswelo sa monumento. Malapit lamang kasi iyon sa aming trabaho. Taong 1983, 2 taon matapos ang aming kasal, ay nalaman kong buntis na ako ng mahigit 1 buwan. Ipinasya ni Renato na umuwi kami sa kanilang probinsya upang umano ay maging maayos ang aking pagbubuntis at para matapos na rin ang hinuhulugan naming bahay at lupa. Isa pa, ay mas panatag umano siya sa trabaho kung alam niyang may kasama ako at may mag-aalaga sa akin. Sabik akong makilala ang pamilya ng aking asawa. Kahit hindi ako tumutol sa kanyang suhestyon, kumuha siya ng 2 linggong leave sa trabaho at umuwi kami sa kanila. Halos 13 oras kaming bumiyahe sakay ng bus papunta ng kanilang probinsya. Mula sa sentro ng bayan nila na binabaan namin ay mahigit 1 oras ding biyahe ng jeep papunta sa liblib nilang baryo. Mula naman sa kabisera ng baryo ay mahabang lakaran pa bago makarating sa kanilang sityo na nasa paanan ng bundok at napapalibutan ng mga kakahuyan at niyugan. Parang gusto ko na noon magsisi na pumayag akong umuwi sa kanila dahil sa sobrang layo ng kanilang lugar. Nakakatakot pa sapagkat wala na nga akong makitang mga bahay, ay puro kakahuyan pa. Nagsisimula na ako noong kabahan dahil nag-uumpisa ng humuni ang mga panggabing ibon at mga kuliglig kahit pasado 4:00 pa lang ng hapon. Ang layo naman pala ng sa inyo, Pang. Naiiyak ko ng reklamo. Malapit na tayo ga, pasensya ka na. Di ako nakatelegrama kila inay para nasundo sana tayo ng kabal-kabal. Nahihiyang sagot nito sa akin. Kabal-kabal? Ano yun? Usisa ko. Kahit hinihingal na habang patuloy kaming naglalakad. Hindi pa kami magkanda o gaga sa aming mga dala. Hindi na niya ako nasagot ng may matanaw kaming bahay sa di kalayuan. Narito na tayo ga. Ayun na ang bahay namin. Sa halip ay wika niya, sabay turo sa malaking bahay na gawa sa magandang uri ng tabla at pawid ang bubong. Nakahinga ako ng maluwag dahil sa totoo lang ay nais ko nang maglupasay sa pagod. Nag-aalala na ako noon na baka makuna na ako sa sobrang haba ng biyahe at layo ng nilalakad namin.
Naging maayos naman ang pagtanggap ng mga magulang ng asawa ko sa akin. Kahit pa hindi nila ako nakikita sa personal, ay kilala na nila akong asawa ni Renato. Hindi lamang nakadalaw ang mga ito sa aming kasal, sapagkat panahon noon ng anihan. Natuwa ako noon sapagkat tila sabik silang magkaanak ng babae. Si Renato ang pangalawa sa 3 magkakapatid at siya pa lang ang may asawa. Sa labis na pagod ay hindi ko pinapansin ang mga nakakatakot na mga huni at tunog na naririnig ko sa paligid. Isa pa ay napaka-presko sa kanila, kaya agad akong nakatulog. Kinabukasan ko na napagmasdan ang kabuuan ng kanilang bahay nang maglibot-libot ako sa umaga. Maraming silid ang bahay nila Renato, kahit 5 lang silang nakatira doon. 2 ang silid sa baba, kasama na ang kusina, at 3 naman sa taas. Ang kanilang palikuran at batalan ay magkahiwalay sa labas. Malawak ang sakop ng kanilang malinis na bakurang, natatamnan ng iba't ibang halamang namumulaklak. Sa mga gilid ng bakod na kawayan ay may gumagapang na gulay tulad ng ampalaya, patani, sitaw at sayote. Sa likod bahay nila ay puno rin ng tanim na gulay na okra, sili at talong. Pagaramdam ko ay naging sulit ang pagod ko kahapon sa biyahe dahil sa ganda ng tanawin na nakikita ko. Ayon kay Renato, ay minana pa raw ng kanilang ama ang malaking bahay na iyon at malawak na bakuran sa mga yumaon nitong mga magulang. Malawak din ang lupaing minana ng kanyang ina, kaya kung tutuusin ay hindi naman naghihirap sila sa sityo. Sadyang hindi lang mahilig sa pagbubukid at pagtatanim si Renato. Mas gusto umano niya sa syudad kaysa sa tahimik na baryo na ni hindi pa naaabot ng elektrisidad at maayos na kalsada. Salat man sa makabagong mga kagamitan at teknolohiya ang kanilang pamumuhay, ay sagana naman sila sa mga sariwang pagkain at magagandang tanawin ng kalikasan. Malinis ang kanilang mga ilog at bukal na pinagkukunan ng tubig. Ang mga pangunahing kailangan nila ay naroon lamang sa kanilang lupain. Kahit mga halamang gamot ay marami sa kanila. Lope, iha, huwag ka lamang masyadong magpapagod at baka makasama sa ipinagbubuntis mo. Tinig iyon ng aking biyanang babae mula sa aking likuran. Agad na nangunot ang noo ko at napalingon ako rito. Hindi pa namin sinasabi sa kanila na buntis ako, kaya hindi ko maiwasang mapaisip kung halata na ba ang aking tiyan. Gayong napakaimpis pa naman ito. Huwag ka nang magtaka sa akin. Marunong akong tumingin ng buntis dahil nagpapaanak ako rito sa sityo. Ani nito nang makita ang nagtataka kong tingin. Noon ko na lamang hilot pala ang nanay ni Renato at marunong manggamot. Hindi nga lang daw ito matatawag na albularyo dahil hindi ito gumagamot sa iba. Tanging kapamilya lamang umano ang ginagamot nito. Ganoon po ba, Nay? Napapahiya kong tugon. Dahil 2 linggo lang ang leave ni Renato, ay pilit naming sinusulit ang pagkakataong magkasama. Kahit nalulungkot akong isipin na pagkatapos ng bakasyon niya, ay maiiwan ako sa baryo, ay panatag pa rin ang loob ko dahil maganda ang pakikitungo ng pamilya niya sa akin. Alagang-alaga ako ng kanyang mga magulang. Parang higit pa nga ang pagmamahal nila sa akin kaysa sa pamilya ko noon. Lasinggaw kasi ang tatay ko, kaya namatay ito sa sakit sa atay. Ang nanay ko naman ay palaging nakasigaw sa amin ng ate ko dahil palaging pagod sa paglalabada
Kaya nga high school lang ang tinapos namin ng ate ko dahil namatay naman si nanay sa sakit sa baga. Malakas kasi itong manigarilyo noong buhay pa. Ipinasyal ako ni Renato sa kanilang bukid at kakahuyang sakop ng kanilang lupa, maging sa kanilang mga kamag-anak na naroon sa baryo. Doon ko lang nalaman na napakalayo ng agwat ng mga bahay sa kanila at halos lahat ay may silong. Ang iba ay ginagawang taguan ng mga gamit sa bukid. Ang iba naman ay silungan ng mga alagang native na manok o iba pa. Isang araw ay naligo at nagpiknik kami ng asawa ko sa tabing ilog na 1 oras ding lakad ang layo sa kanila. Aba, may bahay na pala sa gawing iyon. Puna ni Renato nang makitang may maliit na kubo sa bandang paitaas ng ilog. Nasa pagitan kasi ng 2 maliit na bundok ang ilog, kaya palusong ang kinalalagyan nito. Palibhasa, 4 na taon din akong hindi nakauwi. May bago na palang nakatira sa lupa ni Aling Pransya. Dugtong pa nito. Patapos na kami nang makita naming may lalaking lumabas sa kubo at tumanaw sa amin. Pinipilit itong mamukhaan ni Renato. Nang makita nitong nakatingin kami sa kanya habang nagliligpit ng ginamit namin sa piknik, ay kumaway ito sa amin. Gumanti ako ng kaway at nginitian ito kahit alam ko na hindi naman ito makikita dahil malayo kami. Huwag ka ngang nakikipagnitian sa mga hindi mo kilala, saway ng asawa ko. Lalo na sa hindi ko kilala at mukhang hindi taga rito. Dagdag pa nito na parang nag-iisip. Nang makauwi kami ay agad itong nagtanong sa bunsong kapatid tungkol sa bahay na nakita namin sa tabing ilog. Hindi rin namin alam, kuya, na may tao na pala sa lupa ni Aling Pransya. Balita kasi sa baryo ay nabenta na ng anak niya ang lupang iyon noong nakaraang pangtaon. Sa Amerika na daw kasi nakatira yung magkakapatid. Mahabang paliwanag ng bayaw kong bunso. Nagkibit balikat na lang ang asawa ko at pumasok na sa batalan upang magpalit ng damit. Pareho kasi kaming basa nang umuwi mula sa ilang oras na paglangoy at pagtatampisaw sa ilog. Kung hindi lang hapon na ay ayaw ko pa ngang sanang umahon. Kinagabihan ay maaga akong nakatulog dahil sa pagod. Subalit ng hating gabi na ay nagising ako sa kakaibang alinsangan. Pagkaramdam ko pa ay para akong binalisaw-saw na di ko mawari. Hindi na tuloy ako muling dinalaw ng antok. Naging balisa na ako at hirap nang makatulog. Ang likot mo naman. Kanina pa kita nararamdamang hindi mapakali. May masakit ba sa'yo? Tanong ng asawa kong nag-aalala. Hindi ko na sinabi dito ang aking nararamdaman ng gabing iyon. Yumakap ako sa asawa ko at pinilit ko na lamang makatulog. Maaga akong bumangon kinabukasan, subalit hindi ko na nakita sa higaan si Renato. Mas maaga pa rin itong gumising kaysa sa akin. Nang bumaba ako sa kusina, ay naroon na rin ang bayaw kong bunso at nagluluto. Nasa kakahuyan ang Kuya Atong, Ate Lope, nangunguha ng abukado at kabute. Sila Kuya Waldo at Itay ay nag-aani ng repulyo at pechay sa tumana. Darating kasi ang papakyaw noon, mamayang pagkapananghali. Saad nito sa akin. Nginitian ko na lang ito at nagtuloy na sa batalan. Napansin kong wala na ang mga labahin ni Renato, kaya tiyak kong nasa bukal na malapit sa kanila ang binanan kong babae at naglalaba ito. Kaya nagwalis na lamang ako sa bakuran. Napagawi na ako sa tarangkahan nang mapansin ko
Ang isang babae na sa tansya ko ay nasa 30 taong gulang na nakatingin sa tanim na sayote sa gilid ng bakod. "Pwede ba akong magpalit ng isang manok para sa isang maliit na basket ng sayote nyo?" Wika nito sa akin nang lapitan ko ito. "Ha? Ikaw po ang bahala." Napahiya kong tugon. Nakita kasi nito ang pangungunot ng noo ko habang nakatingin sa kanya. Inilabas nito sa dalang maliit na basket ang nakataling manok at ibinigay sa akin. Tsaka ito namitas ng iilang pirasong sayote at inilagay naman sa basket na pinaglagyan nito ng manok. Pagkatapos ay hinaplos nito sa ulo ang manok na hawak at karga ko na bago malapad ang ngiting nagpaalam. Hindi ko maipaliwanag kung bakit nakadama ako ng kilabot sa ngiti nitong iyon sa akin. Malayo na ito ay tinatanaw ko pa. Hindi ko maisip kung taga saan ito dahil walang malapit na kapitbahay ang aking mga biyanan. Pumasok lang ako nang dumating na ang asawa ko. "Oh, saan galing ang tandang iyan? Mukhang may magandang lahi ah." "Mahilig si kuya mag-alaga ng manok na may lahi." Puna ni Renato sa hawak kong manok. Dati raw ay hanga ang mga taga-sityo kay kuya dahil sa mga alaga nitong manok. Napabaliktad ang tubo ng kulay kahil na mga balahibo. May mga alaga din umano ito noon na mga manok na kaber. Nakulot naman ang balahibo. Nang dumating nga mula sa tumana sila tatay at ang kuya ni Renato, ay agad nitong napansin ang kakaibang manok na itinali ko sa labas. Tuwang-tuwa ito, lalo na sa itim na itim at makintab na balahibo nito. Ang mga mata nito ay medyo malaki at bilog na purong itim. Nakakakilabot itong tignan kung tutuusin. Itim na itim kasi talaga ito, mula ulo hanggang mga paa na parang impakto. Malaki rin ito kumpara sa karaniwang manok. "Saan galing itong kakaibang manok na to?" Tuwang tanong ng bayaw kong panganay habang sinisipat at binibiling-biling ang manok. "Pinalit ho ng ali ng isang basket ng sayote." Wika ko naman na mangang-mangha sa reaksyon nito. Itinali ito ng kapatid ni Renato sa silong ng bahay. Tsaka na umano nito iyon igagawa ng kulungan kapag tapos na ang pag-aani ng kanilang mga gulay. Kinagabihan ay muli na naman akong nakaramdam ng alinsangan. Mas matindi rin ang hapdi ng puson ko na parang binabalisaw-saw. Ngunit hindi ko na lang pinansin. Ayaw kong istorbohin ang asawa ko dahil alam kong pagod ito. Gayon din ang mga biyanan ko at mga bayaw. Ako na lamang ang gising noon dahil pagod silang lahat. Ngunit nang mas lumalim na ang gabi ay nakadama na ako ng pananayo ng aking mga balahibo sa batok. Ang simpleng alingsangan kasi ay nararamdaman ko ay parang kakaiba. May kasama na itong pabugso-bugsong mainit na singaw at masasangsang na amoy. Parang matapang na anghit at amoy lubluban ng kalabaw. Kumikirot na rin ang loob ng puson ko na para akong maiihi. Pakiramdam ko ay may lalabas sa aking puwerta. Napabalikwas ako nang bangon nang marinig ko parang may tao sa silong. Naririnig ko ang malakas nitong hininga. Kinapa ko ang posporo sa ilalim ng unan at sinindihan ang gasera. Tsaka ko pilit inaninag ang silong. Subalit, wala akong makita. Hindi ko mawari noon kung bakit ginagapangan na ako ng hindi mapigil na kilabot. Sari-sari na kasing mga huni na mga panggabing ibon ang naririnig ko sa labas. Idagdag pa ang mahinang parang hagok ng asong naririnig ko sa silong. Gayong wala namang alagang aso sila inay.
Napilitan akong gisingin si Renato. Nang biglang sumigid ang matinding kirot sa puson at balakang ko. Pang, ang sakit ng puson ko. Paanas kong gising dito habang marahan ko siyang niyuyog-yog. Ha? Bakit? Pupungas-pungas nitong sambit. Para ding binibiyak ang balakang ko. Dugtong ko pa na may halo pang impit na daing. Sandali, gigisingin ko si inay. Wika nitong tuluyan ng bumalikwas ng bangon. Saglit itong lumabas ng silid, dala ang flashlight. Nasa kabilang bahagi kasi ng bahay ang silid nila inay. Naiwan akong namimilipit sa sakit. Pagkaramdam ko ay kinakapos ako ng paghinga. Sumandal ako sa dingding at pinilit kong kalmahin ang sarili. May pakiramdam akong makukunan ako. Wala akong imik na hinintay bumalik si Renato. Nakadama ako ng takot at pagkangilo nang makarinig ako ng mahinang pagkaskas ng matalim na bagay sa sahig na kawayan. Kinakabang hinagilap ng tingin ko kung saan iyon nagmumula. Umakyat yata noon sa lalamunan ko ang puso ko sa labis na sindak nang makita ko ang unti-unting paglusot ng 4 na matutulis na kuko sa saywang ng sahig na tabla kung saan ko naririnig ang pagkaskas. Halos mapatid ang litid ko sa sobrang lakas ng tili ko nang may kasama ng pag-iyak at panginginig. Napasugod na ang mga biyanan ko at mga bayaw sa aming silid kasama ang asawa ko. May tao sa silong! May tao! Tili ko, sabay turo sa gawin ng sahig kung saan ko nakita ang mga kuko. Subalit wala na silang nakita. Tumigil na ako sa pagtili at tinignang muli ang sahig. Wala na nga ang mga kukong nakausli roon. Ngunit sabay-sabay kami noong napatigil nang makarinig kami ng kaluskos sa silong na sinundan ng mga yabag papalayo. Tila natakot ito sa pagkakagulo namin. Nang mawala ang yabag ay katakatakang nawala ang pagsakit ng aking puson at balakang. Mukhang may napadpad na namang maninilong sa sityo natin. May bahid ng pag-aalala sa tinig ng aking biyanang babae. Anong maninilong po, inay? Tanong ng bunso kong bayaw. Ayon kay Inay Gloria, bata pa siya noong huling magkaroon ng aswang na maninilong sa kanilang baryo. Ito ang uri ng aswang na nagpapalit ng anyo ng hayop. Nauna nilang nakikita paglabas ng kanilang bahay. 2 ang uri umano ito. Ang isa ay gumagamit ng tagabulag na orasyon at dinasalang langis na pinapahid sa buong katawan upang hindi makita ng ordinaryong mga mata. Maaari lang silang makita ng mga taong hindi na sinagan ng kahit anong liwanag mula sa umaga hanggang paglubog ng araw. Ang ikalawa ay ang nagpapalit ng anyo ng hayop na una nilang makikita paglabas ng bahay sa gabi. Madalas ang mga itong sumuot sa mga silong ng bahay na may buntis dahil masarap umano sa mga maninilong ang sanggol na nasa sinapupunan pa lang. Sabi pa ng aking biyanan, ang mga ito ay mahihina lang naman. Malakas lang ang pang-amoy. Ngunit oras na matukoy mo sila o makilala, ay kusa namang aalis at hahanap ito ng ibang lugar. Paano po yun, Nay? Takot ko pa ring tanong. Tiyak na, babalikan ka nun, iha. Ikaw lang ang buntis dito sa atin. Yan ang ating paghahandaan. Sagot nitong tila tiyak ang gagawin. Kinabukasan ay natuklasan naming nawawala ang manok na itinali ni Kuya Waldo sa silong. Inisip naming baka ito ang pinagtiyagaan ng aswang kagabi. Ngunit iba ang duda ni Renato at Inay Gloria. Hinala nila
ay ito mismo ang maninilong. Kailangan lang daw mapatunayan o malagyan nila ng tanda bilang patunay kung sino ito. Duda rin ng aking asawa na ang bagong may-ari ng bahay sa taas ng ilog ang aswang na maninilong. Marahil daw ang babae na nagbigay sa akin ng manok ay ang asawa nito. May ilang gabi rin po na tila normal lang ang lahat, Sir Casper. Tanging mga huni ng ibon at kuliglig lang ang ingay na aming naririnig. Hanggang sa isang hating gabi, 2 araw po bago ang balik ng asawa ko sa Maynila, ay nakarinig kami ni Renato ng mga kaluskos sa silong. Sinadya po ng asawa ko na gabi-gabi ng abangan ang pagbabalik ng maninilong. Parang nais kong maduwal noon dahil sa kakaibang amoy na biglang pumuno sa ilalim ng aming silong at umaabot pa sa aming silid. Amoy ng maantang langis at parang anghit na may halong amoy ng lubluban ng kalabaw. Unti-unti ko na ring nararamdaman ang kakaibang alinsangan. Ngunit hindi na sumakit ang aking tiyan dahil sa itinapal ni Inay Gloria ang dahon na dinasalan niya. Poproteksyonan umano nito ang aking sanggol laban sa aswang. Naramdaman na rin ng mga biyanan ko ang presensya ng aswang. Sa pagkakataong iyon ay tila 2 ang nasa silong. Paikot-ikot doon at parang balisa. Tila nararamdaman ng mga ito na hindi nila magagalaw ang sanggol sa aking sinapupunan dahil sa pangontra. Dahan-dahang tumayo si Renato nang isininyas ko kung saan ko naririnig ang malakas na hininga ng mga ito. Kinuha niya ang baso ng dinikdik na makabuhay na may halong abo ng kawayan at tinutong na kabote at biglang ibinuhos sa gawin ng siwang ng sahig na isininyas ko. Nangilabot kami sa malakas na hagok at angil na pinakawalan ng mga ito nang mapatakan ng katas na ibinuhos ni Renato. Kasabay noon ay nagsaboy ng asin at abo sa bintana si Inay Gloria. Pagkatapos ay mabilis na nagsibaba ang aking binang lalaki at si Kuya Waldo. Dala ang gulok at flashlight. Narinig naming waring nataranta ang 2 nilalang sa silong. Tila hindi malaman kung paano lalabas doon. "Magsilabas na kayo. Hindi kayo masasaktan kung susunod kayo sa sasabihin ko," sigaw ni Kuya Waldo nang makababa. Kita ni Kuya Waldo ang mga ito dahil hindi ito lumabas ng silid buong maghapon. Binalot din niya ang silid niya ng mga kurtina at tinakpan ang lahat ng sewang upang hindi masinagan ng liwanag hanggang lumubog ang araw. Kita raw niya ang lalaki na nakahubad baro at tanging underwear lang ang saplot. Nanlilimahid umano ito sa may itim na langis na ipinahid sa katawan. Ang babae naman ay sabog-sabog ang buhok at mahaba ang mga kuko. Sunog ang kaliwang ulo hanggang mata ng babae na waring binuhusan ng asido. Ganun din ang balikat ng lalaki. Dahan-dahang lumabas ang 2 maninilong sa silong at nakayukong sumasagot sa mga sinabi ng biyanan kong lalaki at ng bayaw ko. Tama ang hinala ni na Inay Gloria at ng aking asawa. Ang bagong may-ari nga ng bahay sa taas ng ilog ang mga aswang. Hinayaan na lang ito ng pamilya ni Renato na makaalis ng mapayapa. Alam naman nilang ito ang uri na hindi nanlalaban. Kinabukasan ay tinungo nila Renato at ng mga biyanan ko ang kubo ng mga ito. Ngunit hindi na umano nila doon inabutan ang 2. Ang sabi ng ilang kapitbahay nila Renato, noon lang nila nalamang may dayo na pala sa kanilang sityo kung kailan umalis na ang mga ito. Matapos noon ay ipinasya ng asawa ko
na isama na lang ako pabalik ng Maynila. Kila ate mo na ako tumira ng 6 na buwan hanggang nahulugan na ni Renato ang bahay bago ako manganak. Wala na rin kaming nabalita ang nagkaroon ng ganoon uling insidente sa lugar ng aking mga in-laws. Sa ngayon, ay narito na kami sa Dasmariñas nakatira, sa nabiling lupa at bahay ng panganay namin na muntik nang maging biktima ng mga aswang na maninilong. At hanggang dito na lang po, Sir Caspar. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Lope ng Cavite. Ingat mga singgel.